Habang nag-iintay kung kailan maglalaro si Victor Wembanyama sa Summer League, nasabi ko nga last episode ay parang sa Las Vegas siya maglalaro talaga. Si Chet Holgram naman ay nakabalik na ulit sa paglalaro at maganda ang pinakita. Si best player in 3 months and 1 year. So makikita nyo naman sa screen yung mga players na napasign na sa free agency. Pero ito yung mga kontratang makukuha nila dahil nga mga July 7 pa sila makakapirma. So pagbabasehan ko lang dito yung total contract at hindi ko isasama yung per year contract nila. Nilabas na din kasi yung kontrata ng mga rookies na mapipirmahan nila. May makikita kayong mga post ngayon sa wall, sa FB, na yung sahod ni Lebron, Wade at Chris Bosh sa buong stint nila na magkakasama sa Miami ay mas malaki pa rin yung kontratang nakuha ni Bradley Beal. Nagbabago na kasi ngayon ang kontrata ng mga players talaga, tumataas. So hindi lang si Kai Sotto ang gugulat sa NBA, pati si Wemby kapag nagkataon. At siguradong meron agad magre-react na hindi pa nga naglalaro ay gugulatin agad. So nakita nyo naman yung ibang mga players ngayon na nagkaroon ng extension, malalaki yung kontrata nila. At dito yan, pakinggan nyo muna. Ito lang yung isang example na napasign ngayon sa free agency. Pang-12 ngayon si Austin Reaves na nakakuha ng malaking kontrata. 4 na taon yung kanya. Bago pa lang siya mag-resign sa Lakers, ang value niya ay sinasabing 100 million pero hindi nga niya nakuha yon. 7 players lang din ang nakakuha ng ganong value. Mas kukunti ito kumpara nung nakaraang taon. Kung isasama mo kasi si Wembanyama sa mga players na magsasign ng kontrata o sabihin nating may bagong contract papasok ng season, papatak siya ng pang-13 dahil ang kontrata ni Wemby $55 million. Kay Austin Reaves, lamang siya ng 1 million kontra kay Wemby. Pero si Reaves, undeclared kasi yung ibang bonuses niya sa Lakers. Mas malaki ang nakuhang kabuuang kontrata ni Wemby kumpara kay Hachimura, Di Vicencio at iba pa mga players. Pero ang usapan dito yung kabuuan, hindi yung per year dahil nga meron doon na 2 taon lang or 3. Kung kada taon kasi, hindi nagkakalayo si Wemby at si Austin Reaves. Si Wemby din ang third highest paid sa team ng San Antonio. Rookie pa siya dyan. Ang dahilan kasi noon, malaki yung itinataas ng rookie scale table. Hindi nga lang masyadong tumaas yun ng 2020 at 2021 dahil galing pandemic. Si Paolo Banchero ang first overall last year. Meron siyang total contract na $50 million sa 4 na taon. Mas mataas pa rin yung kay Wemby ng 5 million. Sa mga signing ngayon, ang may pinakamagandang nakuha ay si Herb Jones. Pang-11 siya sa may pinakamataas na nakuhang kontrata. Dahil ang ginawa ng New Orleans, dapat 4 na taon yung kay Herb Jones. 2 taon lang ang nilaro niya at dinecline agad ng New Orleans ang club option para mapapirma siya ng panibagong kontrata. $56 million sa loob ng 4 na taon. At naiwasan na New Orleans na makakuha ng mas malaki si Herb Jones kung inaccept nila yon. Katulad din ang ginawa to ng Denver Nuggets kay Nikola Jokic. Kasi kung nagkataon, mas malaki ang makukuha ni Jokic kung hindi dinecline ng Nuggets yung kanyang huling club option nun bago siya pinapirma ng rookie max contract. Dahil kasi yon sa salary cap. Pwede kasing baguhin ni Victor Wembanyama yung rule ulit sa NBA pagdating sa kontrata. Dahil ang binigay sa kanyang kontrata standard. Ito yung sa mga first rounder na rookies. 2 guaranteed at 2 club option. Yung unang 2 taon ni Wemby at kapag nakita ng San Antonio na pang franchise player talaga siya, ang pwedeng gawin doon ng Spurs, i-decline agad ang kanyang club option at papirmahin ng long-term contract sa mababang presyo katulad ng ginawa ng New Orleans kay Herb Jones. Ang mga nakuha ng 2020 draftees ay nasa $205 million. Kapag nakasama sila sa All-NBA team, papatak yun ng $260 million. Nasa rule kasi yun na bago nila makuha yung 260, kailangan nila makasama sa selection. Dati ang rule, dapat 2 sunod na makapasok sila doon bago sila pumirma ng kontrata. Ngayon, at least 1 na lang at third team pa para ma-activate. Si Ja Morant at si Zion Williamson, $230 million ang dapat nila makukuha kung napili sila sa selection na yon. $30 million agad ang inangat sa max contract. Pero si Ja Morant at si Zion nasa $197 million. Yun ang minimum nila. Nagkaroon din ng dagdag na at least $8 million sa minimum. Ang 2 players na nakakuha ng full Derrick Rose contract after ng kanilang rookie contract ay si Luka at si Trae Young. Mas mataas ang kontrata nila kontra kina Anthony Davis, Rudy Gobert at sa iba pang mas matagal sa kanila. Ito, example lang to. Uulitin ko, example lang. Kung sakaling si Anthony Edwards mapasama sa All-NBA team at nakuha niya yung max contract, siya ang magiging pangalawa kay Nikola Jokic na nakakuha ng malaking kontrata. $276 million si Nikola at $260 naman kung sakali kay Edwards. Malalagpasan ni Anthony Edwards yung ibang mga players na mas matagal na naglaro sa kanya. At least dito minimum na 7 years para makuha yung ganong kalaking kontrata. Kaya merong Kevin Durant rule para mabypass yun. So parang palayo na ako ng palayo doon. Pero ito kasi yan, kung paano pwedeng baguhin ni Wembanyama ang NBA pagdating sa kontrata. Dahil sa loob ng 3 taon or 2 taon, kapag magandaan nilaro niya, ang minimum na pwede niya makuha ay $230 million. Minimum pa yon sa rookie max contract. At kung sakaling naging all-star level at all-NBA team, itong si Wemby, pwedeng pumatak ng mahigit $300 million ang pwede niyang makuha sa ikalawang kontrata pa lang. Kaya kung sakaling maganda ang status ng game ni Wembanyama, maganda doon papirmahin ng San Antonio sa 3 taon pa lang si Wemby para pumabor sa kanila. Dahil since 2022, sinasabi nang sa 2026 season, magkakaroon ng player na ang sahod minimum na $70 million per year. Pwedeng pumasok doon si Wembanyama. So, ibig sabihin lang noon na overlap ng Derrick Rose rule ang Kevin Durant rule pagdating sa kontrata. Yung ikalawang taon kasi ni Wembanyama, 2024-25 season, ang taon din na may expire ang current deal ng NBA sa mga TV networks. At doon may babagong pasok na mas malaking deal at mas malaking revenue. Lalong tataas din ang value ng mga contract. Nagkaroon kasi ng extension ang TV network sa liga until 2025. Ang contract ni Jaylen Green, siya ang magiging barometer kung gaano kalaki ang possible makuha ni Wemby. Dahil pipirma ng extension si Green sa time na may expire ang contract sa TV network sa NBA. Nasa $210 million ang minimum nun para kay Jaylen Green. Susunod sa kanya si Paolo Banchero, possible na minimum $220 million. Sa 2 taon na yon at 2 players na nabanggit ko, si Victor Wembanyama, doon kasi posible makita kung pang-franchise siya. At mababago din yung contract ng mga TV network sa NBA na posibleng lumaki lalo yung kontrata. Kaya possible na mangyari na ma-overlap yung Derrick Rose rule, itong Kevin Durant rule. Lahat din ng mga susunod na players dito kay Victor Wembanyama, ganun din ang mangyayari. Posibleng mas malaki yung makuha nilang kontrata. Dahil unti-unti nang nangyayari yun ngayon, na yung Derrick Rose rule ay halos mas mataas pa sa Kevin Durant rule. Yun ang nangyayari, kaya time muna.